Yun o mga boss, magandang tanghali po sa lahat. Welcome back muli dito po sa ating channel, mga kabarangay. Ngayon po ay mag-offer po ako ng ng lupa po sa inyo, mga kabarangay. Ayan mga kabarangay, lupa. Bali po yan mga kabarangay, 1,000 square meter. Yan po, 1,000 square meter. Bali po kada square meter nagkakalaga po ng 2,000 per square meter, mga kabarangay. Ayan po yung, ito po yung niya, yung muhon niya, mga kabarangay. Ayan po yung muhon niya. Ayan po pa yung isang muhon niya, mga kabarangay. Bali po hanggang dun 1,000 square meter at 2,000 per square meter po, mga barangay. Tapos ito pong pangalawa, ito po 1,000 square meter po. Magbuhat po dun yung yung moon nya. Hanggang dito po yun, mga kabarangay. Bali po ganun rin ang presyo, same price rin po, 1,000 square meter, 2,000 per square meter. Ayan po mga barangay. Yun o mga kabarangay, ito pa po yung bali po dun mga kabarangay, 1,000 square meter, 1,000 square meter po rin dito. Tapos po ito 1,000 rin po ito, mga kabarangay. Bali po per square meter 2,000. Yan po. Punta naman po tayo dun sa mga kabarangay, dun po sa 1,500 square meter. Yan, dito naman po tayo. Yan po, yan bali po yan mga kabarangay. Yan po yung 1,000 square meter, 1,500 square meter, mga kabarangay. Yan. Ayan po yung muhon niya, yan hanggang dun po yan. Yan. Ayun, parang nandiyan ka pala. Sabihin mo, mode of payment niya, magda-down sila ng kalahati, tapos yung kalahati, babayaran nila, depende sa agreement nila. Kung gusto nila isang taon, 2 taon, depende kung paano maging usapan ng may-ari. Ganun ang mode of payment nila. Or kung ano yung kaya nila, sabihin lang nila. At least mayaan na natin sa may-ari, may offer natin. Tara. Yun mga barangay, nasabi na po nung natin, si Jun and Makoy. Ayan po, pakisuporta po yung channel niya, mga kabarangay. Ayan po.